We're down to our last 3 songs. Susunod na yung Scrabble Egg. Mga idol na mo. Igutom si Dudong dyan, ikaw kananan. Aron mahusa, naghilang niyang tiyan. Order paklay, tawgi yung barbecue natay. Magkaplatong kanunugod sa kabalihadong bihon. Pagkahumanog ka, magiging sa iyang ikon. Paningin sa tindera, ikalit lang o drama-drama. Hilak-hilak sa lamisa, siya di madagartisa, ikaw at di ang pinaka. Pagkakot ka, kayang ibig ka. Pagkakot ka, sige lang suloy-suloy. Punta kundo hapon, at pumahaw din po sa panihapon. Wala yung buhaton, mag-standby kayo ng laptop o cellphone. Ilang pamukuha kung ang kunin mo ay kamera. Kalutin sa dalag, cellphone ni Ate Juan. Ipangita siya Nespiwan kung ano'y kalimutan. As nagyot niyang kurat kay siyang ipangutan. Ingot siya ako kay na baka kung yan ay ibigay. Baka kung yan ay ibigay. Baka kung yan ay ibigay. Baka kung yan ay may tingasan nga mutuan na may nuwatan nga mutuan. Rock and roll. Pagkakot ka